Hindi nga rin din irugi nga iba sa pamagayam dati lagip ti NAPALABAS ni pagayam tayong Eva iti probinsya ti Cagayan. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemy, dayta Manong Nemy ti awag iti kasasad ko. Gabuta, no kasta nga dumteng ti rabi, agpagada ti asawak Manong Nemy nga mapanag-duty tamay sa isuna nga security guard. No dumteng ti aldaw Manong Nemy no suwangpet ti asawak maturog isuna. Gabuta na puyatan nga rin. Ti ubrak, no kasta nga aldaw, Manong Nemy kat maturog ti asawak, mapanak makikaruba, mapanak marites. Kumperme rin na Manong Nemy, nagiti madadaw ko nga latest, gabo ka nagiti ado nga marites, latest ni kastoy, kat kastoy, ni kasdya, kat kasdyay, awmat ka diti mulmulak, iti panunot ko. Ngayon no kasta nga, siyak ti malagip dagiti kamarites ko nga takamaten no pakibiyangan ti biyak na. Oh, sige ba? Kumusta biyak mo? Pwede ka pagsikog. Manutawan nyo, manuatawanan nga din na kayo kinilakay mo? Nakanilakay mo tayo. Ronald. Manutawanan. Bale, talon. Idagyang kam sa jay apari, dua. Sa imakar kam dito kay karaw may katlon doon nga tawin. Di ka matlagsikugan. Kasi nung orad ka masikugan nak nilakay ko kita di na magsagsagiden. Ani ha? Buhay naman. Nagpintas ka Eva. Di malamay ayon lakay mo magsagid kang ka. Tagas ano? No tirabi mapamitag duty. No may isumang itibigat kalbasan ng mamigat maturog iso na. Iti malim ngay. Iti malim, ituloy ng tut maturog. Kito, no maturog iti malim, di ba pa mo kaidain? Kaidaig, ba't no ka? Ang mamano? Hana? Mamano. Mamano nga. Kita mo ulit, hana? Di, mawaw ka nga ron, Eva. Awang kanya daytan. Good nyo awan. Damagam kini Mercy. Hello, Mercy. Mercy, amay. Akim imagine aki. Abay, malaksid kinilakay ko. At dabay sa wali. Kahit mo sawin, duwa ti lalaki di biyag mo. Di number 1, number 2. When, sino nalaringar katakwada? Dalalay nga di number 2. Panawang kay malangin. Sa baliwan ng tupi kuyo. Uy, umapal. Kadung hasta nga nagkapuwak iti ayan iti marites Manong Nemy gusto mo tumatang nga makariing di asawak. Kumusta ka Ronald? Kumusta trabihim? Ano nga rabi? Aldaw ko naman. Panakarabihim ti aldaw. Panakaldaw mo trabi. Di mo mairapin ti maturog kabayatan nga gulukwadya ka? Sana. Badasa man nga praktisyan na tinakatakder nga maturog. Daya kasta. Agsanggir ka. Tapos ka matuang. Ang kakita magluton na mga rabitan. Sakpay ngayon nakag-duty. Ronald, maalan ta sa kaduatan ti balay. Kadungan niya. Katulong. Isasapo. Matadong obra sa mga katulong. Maburing nga karoon no kasta nga pamisa. Kahit nga duman ti kaduang marites, di ba pa makikaruba? Kahit ko kumangam, at daritoy. Bayam takasalitak to ni Papa. Ni Papa. Ang mga mesa isunan sa family house mi. Mapa na ba sa sarungkaran ang kakabsat ko? Nangroon na kadikit adda apo ko na. Hampay may dito at aumat uman na yung sarungkaran dito at aumat pa itanak ta. Kasi nung agkanakta, kita mamanumot no mo, masangunak. Di ka mailiw.
Sige, nakaragdikos. Magustuhan ka man ita. Yaman pa'y apo ko tinakam ko man. Nagdigos ti asawa kabayatan Manong Nemy ngayon rabin kon iti nagluto. Nangisaangak iti rice cooker insagana kon Manong Nemy tilutuwat nga si daan mi kani di makadigos ituloy mo ang tigluto. Tenak pa nagdigos ko na. Idi makadigos sak Manong Nemy idi sumrekak idi kwarto nakaluto mo tente asawak idi sarunuan nagmanong sanak arakupen. Saan kon Manong Nemy ang suot dagiti underwear ko rinigrig ko latan ti tuwalyak kalpasan na imarakupen na asawak kat inamalan na dagiti lips ko. Ronald, eba pasensya ka na. At dadagiti kong dawan nga saan ko masangot ti gusto yung may liluwak mo na talaga kang kakit. Apikit nga saan dito ang kinambanglong kinarumpi na kinibibig mo. Ronald, kahit konti kanak hoy siya, kahit kumanti ang gadanak ta. So nga Ronald Ronald adan de bibig na itiduaman sanas ko Manong Nemy kas taon na hindi parang karamkam na karagidi man sanas ko. Ronald Ronald ada kami itirabaw ti kama Manong Nemy di adda ti ulo na itinagbaitanan di kiti legs ko. Lokot to yan. Sampay na nga nagitasar, kalutluto na, sampay na nagitasar. Umunaki din namangan, ito, Ronald, Ronald. Saan nga nagpangot Manong Nemy, suna iti baba. Ta siguro pampanunutin na ti oras nga pa nag-duty na, ang mga numaladaw ko na siguro. Ngimato man ti ulo na kit na idagas apagapaman iti barukom ko kalpasan na inamala naman hindi kiti lips ko kalpasan na narik na akong Manong Nemy tinabara nga banag insurek na iti kuweba kita and Manong Nemy napagustuhan ak iti nga malem napagustuhan ak kunak tatinabayag kon nga arapap nga mapasamak ka na kami ti asawa kit pinagustuhan nak Ronald sabi ko mata, basta dandali, basta sakbay nga mapangkag-duty kit. Tung palimpay lang muna ti obligasyon mo kanya, ha? Noen, sabi ko ma, takang kanayo na kasta. Sabi ko ma, takang kanayo na kastoy ko na. Ngem, kadagiti sa mga sarunong nga malem Manong Nemy saan nga napasamak aging ka Manong Nemy nga ti maysa nga malem adag tugtugtug dito yat takkel nga ridaw iti balay ti amukit karuba nga marites to may dakman ayabanin tapno ka magmamarites kadagiti padak nga marites Manong ililukat ko ti ridaw Manong Nemy maysa nga nabisked na isem ken guwapo alakay. Sino da ka di? Tata o namanong siya ni Eva? Uwin. Siya ni papang mo. Ti ama ni Ronald. Dagagayan papa. Itadaling tang kita kabuta idi nagkasar kay kin Ronald kat nera na nga napanang nagbakasyon ni Mindanao kasana ka nakatentar. Dumanong kayo papa. Dumanong kayo. Nabiskid man dati yung alakay ko nagtinakim ko manong. Kasla sampay nga lakay. Ronald sa dito yan na naka-duty. Naka-duty. Uwan nagsinsinublat kami papa. No ag-duty ti aldaw agbakasyon ti rabi. Agad no rabi agad no aday suri ito agad ni papamit. Saan nga mahilig di anak yun? Ana, dito nga kinapindas mo. Saan nga mahilig ni Ronald? Isusapo ya. Dalabintas ka di para ka na kayo, papa. Super ti kinapindas mo.
Kahit nakadigan sa wan nga, agbayag kayo dito eh. No, saan naglagi din nga bilang nga disturbo, di agbayagak dito eh. Sige nga pa, diya ba kanti nga kwarto? Idi abay di kwarto mi nga agsawa. Sadya kayo nga kwarto. Nalipatak Manong Nemy nga para balay ti arwatek nga sa anak ka nakapra. Naladaw ni di madlaw ko Manong Nemy nga siyak ti barukong ko tikit kitaan ti katugangak. Ken nakabistidak man nga peso Manong Nemy nga medyo nakiting ket iti barukong ko ken kadag iti legs ko tikit kitaan ti katugangak. Itay nga mitakit ti malikoden imunan nga napan iti kwarto nga impatuldok ni so ti kwarto na. Kaslamanungan lain ni Ronald dito nga lakay na kung nagtinakem ko. Diyos ko, ano dito nga marikrik na agkrasak iti katuganga. Nang Ronald lang ruden iti makitak ti kinamatyo kinabisked ti katuganga Manong Nemy iti remuaren iti sled ket nakasando nga nakashort. Kaslamanungan laing ni Ronald ko nakita. Papa? Panagluluton. Nagat tulungan ka ngagluto ah. Di mo kadi mo nga naimos ti lutok. Isot na ngayayatan ka di asawa. Apay natayin ti asawa yun. Ginawanan ti asawa kini asawa kay kini Ronald. Ay sayang tasang ko natandaran ti kasaryo. Tenerang arot nga dak sa Mindanao nga da sa jati adyan ni Ronald nga anak ko. Awang gahim manuti putot yun. Duwalaeng di ba taluda nga kakabsat da Ronald? Taluda nga kakabsat nga dulang di putot ko. Ano ti kachusawan? Saan ko ang putot ni Ronald? Papa, apay, kasano? Masigugi din ti asawa. Tinag-asawa kami. Putot ti sa balik ang lalaki. Siyak ti naging panakibutas. Doon pa isang kong putot ni Ronald, impatag ko, nagbalinak nga makingkuana. Nakastagayam, nukasta digiti duwang adyan ni Ronald, talaga nga putot yo. Saan nga putot ni Ronald? Saan? Amo ka din ni Ronald? Amo na, ang tekorak nga rin. Ori saan ko nga putot ni Ronald, iba't patik ko iso na. Kastagayam, papa, umay ka nga rin tagduatan ti agluto. Dandani sumangpat itan ni Ronald. Nairan na namit Manong Nemy nga in-extend ni Ronald ti panag-duty na. Timbawag kit ko na masakit ka no iti mang sukat kumakeng kuhana. Iso nga, itultuloy ng tigwardya. Kasano ka rin ni papang mo? Aday sunan. Di na siya. Tamno at akaduham. Kasano ka rin ti pandangan mo? Ako ti pagdanagam kaniya, Keva. At mabaling ang panganan dito eh. So nga akong pagdanagam kaniya. Sangilyam ka di nga na siya ni papa. Ronald? Agbeso ka di na mawak ni papang mo? Nga niya. Saan mo kapod nung amay suna? Uwan, kabat naman sigog na di mama, hindi kasarda. Putot nag iti dating boyfriend ni mo natay ngamin, na-aksidente. Adamot ni papa Densyo, nga nangalangon ti dayaw na. Kastagayam, nagwapo ni papang mo. Ano, papang ko. Ayaw na nagwapo suna. Sige nga Rod, kat na madamat jutik. Okay nga Rod. Okay, entertaining mo na siya ni papa ha. Nuanyat kayat na. Ipaay mo kayong kuha na. Nuanyat ti kayat na ipaay mo kayong kuha na. Anya nga Rod ti kayat na nga ta. Hindi makaluto kami Manong Nemy pa. Saan nga makaawid ni Ronald?
Ag-duty diretso. Nala, gata nga bali Adan tumatbigat nga isasagpet na ang kani. Wan pa. Mga tangaro din. Agor ka ta ada asudag nga tiyanggi to'y. Tiyanggi pa Kahit ko tuminom. Anong brand new? Hard gin. Uminom kami. Uminom ta nga duwa, Papa. Manong Nemy. Imbas ko mga papa ko papa ko Diyos ko siya ako di mapagbuhatang. Sige nga rin, nagalalisto ka Hindi pa ilangan makaininumak. Sana kami nga mangan mo, sana nga maglitok Mabigla nga rin, Papa. Urayan na. Naginom kami nga duwa, Manong Nemy, iti katugangak. Ini mas minom kanangan, gabot na baraan na panak nagdigos. Si marunong mat ka nagdigos, Manong Nemy, ti katugangan. Kaya di rumar ti banyo, pag-isubat ka sumrekak, iti silid, Manong Nemy, nakiktutak, iti awidan na. Papanam, sumrekak ko niti silid mi kini Ronald, Papa. Iti silid ko niti pagyanam. Ha? Paano? Amok ka mawaw ka. Mabaybayan na ka ni Ronald sa kadi. Try me. Papa, agad-gadak ko Manong Nemy taalas ag unay. Numampesan na nga pudno nga puto ti asawak. Ngam arig na iso ti ama ti asawak kat katugang kisuna. Ngam makapagkagadak kadipay Manong Nemy. Idi amalan na digidi bibig ko kat nakabarbara digidi bibig na nga nangamal. Nang nut-nut ka digidi bibig ko. Sana pa inruwati dila na Manong Nemy kat nut-nut ko. Nut-nut naman digidi dila. Sinakruinak Manong Nemy kat insiriknak iti silid nga inted ko keng kuwana apara pa nakasilid. Nagpadpada kami nga lamo-lamo idagab-gabu kabin Manong Nemy tirabaho ti kama. Nakamaymayat nga nakalalayang deto nga lakay na kunak tinakim ko. Nalalaing ka narugrugso pa isuna ngem ti asawak nga ni Ronald. No ni Ronald Manong Nemy kita kasla kang kanayo na gumangganat. Tano kasta nga kanaig kami kita sakbay iti pa nag-duty na. Iso nga kamatin na ti oras. Ngem ni Papadensyo Manong Nemy ket nakatangtanang nga nang digos kadagnak kadagiti kakabarang agik natin na dumaduma paset ti bagi kadagiti bibig ko iti tenged ko iti puon ti barukong ko ken mismo nga kadagiti duwaman salas ko. Oh Papa, galing mo. Nakapapaot pa isuna Manong Nemy ti babae ti nagbaitan dagiti lex ko. Nakalalaing Manong Nemy nga mga nagsibod ta no namin anon nga mapalakon pa. Urekla na mitlumanong. Naisagsangayan daytoy nga lakay na kunak. Nakalalaing Manong eksperto. Uwen Manong Nemy namitluwak iti baba iti kaada uno kada ni Papa iti baba aging mato na isaet pa lang isuna ti ulo na Manong Nemy iti barukong ko aging ganerik na akong Manong. Lagdakkel. Napang kami pudpudno nga nangan Manong Nemy ti linuto ni Papa ket nagimas nga agpaiso. Imas ka nalaing ka ngaglutong imsyak. Papa? Dance. Dance. Baka na may kawak to nga awagang ka ti dance namang mangig ni Ronald. Ikarigatam lang ilimad ti amin. Dance. Nagpahot ka dito Tapay. Kahit mong gagawid ako ng tumigat. Awan ka diti agur-ure kang kasadyay. Awan. Kalpasan nga pimusay didi asawam. Ang kakadi nga nagasasawan. Sanin. Tapay.
Hagamat pa ngamin iti nga namam mo. Ah, tano kas pagarikan ko matay muno na ka nakamamong ngem ni Ronald. Sika ko matinagbaling nga may kaduwang asawa. Hanga bali ha. Ta, ada ka matin dito'y tense. Oo. Sana ka pumanaw. Saan ka panawan? Siyak ti kaduwang nuawan ti asawam. Kasano nga ro din numaamon to ni Ronald ti amin, papa. Numaamon nan to. Oo, maraming ta. No papanawon na, awon maraming ko. Di agsina ta. Diya kahit ngagsina ta, papa. No papanawon na ka ni Ronald, sumuro taken ka. Nagtultuloy Manong Nemy, tinalimid a relasyon mi kinidensyo. When, adamat ti gondaway Manong Nemy nga mapilit ko ti asawa ngagkanaig kami. Ngam ti kunadan nga agdardaras. No agduty ti rabii nakawaywaya kami kinidensyo. No agduty ti aldaw nakawaywaya kami kinidensyo iti rabii. Uwain Manong, no kasta nga mapanak makimarites, kadigiti padak nga marites. Siyak ti pagsasalitaan. Uy, imposible nagwapo ni katuganga. Imposible, Eva, imposible. Nuta kayo siyak at saan? Diyak lamang ba inin? Ano ko matibang sa o di asawak na kaspagarikan? No saan, no awan ti relasyon nyo? Umay kung to pasyarin ni katugangam. Tasulisogik isuna. Kaya't naklagin ni gabuta lapimpintas ng si ka Eva. Kadagpaiso Manong. Imay ni training Manong Nemy naka-short, naka-sleeveless. Natugtalak ida nagsasayita kinidensyo itilikod ti balay iti na minsan nagundaway Manong nga napanak na kitsyenda. Siyempre na kami sutak. Hoy, training. Oh, Eva. Anak, kadam toy. Si kamat kitag sasalita kami lang kinidensyo. Densyo ko lang pa yung guwana. Di katugangan. Agimon ka. Palubusan na kadlataya. Kat dinagpat masangon nila kay ko. Saan mo ka na bukudan ni Densyo? Palubusan nak mo daw. Ngayon ko intulok Manong. Iso kinasalitak ni Densyo di awanin ni training. Ano tinaramid yun? Ana? Ano tinaramid yun kada diyang training? Amo meba. Mahilig ka kang peso. Sana ka napaidam ka na gidak kalikagom. Yun depende. Saan kong tutupan din diyang training? Gabuta mo. Ano mamuam? Siyempre, makagura ka. Agsakit tinakam mo. Talaga? Awan ti pagdanakam. Nagbali na ka na po nukay ka. Nukayat mo, Dens, panawan ta ni Ronald. Pumano ta nito yung Santa Karamitin deta. O nang kasano namatugtala ti amin kat sikat papanahon na. Tadi ka di sumot ka niya. Ama na, sumutak ka. Nung pagpilya-pilya na, siyempre, sikat isurutak. Gabot sikat ipatpatig. Ipatpatig ko. Awang artirumbing ang pag-imunam. Tapno maipahan na may kat ipanagaymon mo o may ka. Ngam di mi napuutan Manong Nemy kabayatan iti pa nagpapasmintiragsak iti silid ni Densyo. Dimteng ti asawak Manong Nemy. Kad nangig na mismo dagiti asog ka na ring engko nga mga magbagay iti Densyo. Naglaing ka Dens. Idirimuhara ko ni ti silid ni Densyo Manong Nemy kalpasan tinaminduwarikos. Ini mapanak iti kusina tapno irugi kon tagluto. Idi makigtutak, idi makitak ti asawak. Ronald? Nabay ka din? Nabayag akon. Kanangin ko mismo na kidaas asog mo. Kano pa'y?
Nararamidan nyo na ito kini Papa. Manipo di dimteng? Kasta ka di? Ronald, pakawarin ako. Pakawarin ako. Sana ka nakapagkagani dito. Ni Papa, tinagsulisog keng ka, wano si Kamis mo. Pakawarin na. Pakawarin na kam ko ba? Please. Nagasakana ko maawat doon niya, man ti panusa nga ramidam kanya. Kada kaming. Dosahin na kami. No kaya't mo, papanawad na kami. Tas sumurot ka, no papanawag ni Papa. Napatpatig ka din ni Papa ng siyak nga mismo asawam. Napatpatig ka din ni Papa ng siyak, ha, Eva? Saan ko sinong batan dahil namin duwa namin tlong inulit Manong Nemy ni Ronald nga saludsud no napatpatig ni Papang na ni Mitisuna. Ili tarumor maten Manong Nemy ni Densyo iti siled kad imay dito kusina ngam saan nga nakigpot. Nabayag ka din, Ronald. Nabayag ko Papa. Kinangig ko mismo tayo sa asog kanarang iyo. Iti asawa. I'm sorry. Saan ko mga rumbar ng mic nito? Ano sana kay May, saan ko man napasamak ti amin? Kaya sa nga bali, ora mismo dito ito nga oras. Irobot ko na kita arawatek, kit pumanaw ako dito. Kinuna Manong Nemy ni Densyo, kit nagsubliti sila na. Ronald, surot na kisunang. Saan nga naskan ba? Ha? Saan nakapalubusan? Urid na palubusan. Sumurot na kikuha na. Irobot ko na kita arwatek. Kahit sumurot na kinipapag mo. Saan nga naskan? Kasaritak ni Papa. Da kayon dagindag dito eh. Yan tangi. Pagkasaraan tamad dito eh. Da kayon dagdan na nga kasawa. Tas siya akong tagipo eh. Ronald. I'm sorry, Ronald. I'm sorry. Pakawalan na ko ba? Adaking kuha na tinagsak mo sang gani. Ngawan kanya. I'm sorry. Ngabote ba? Ngabote ba't patay ka ba? I will set you free. No sa dino ka naragsak. Ijay ka. No awan kanyak tiragsak. Awan ti marabida. No adda ni Papa. Yan tangay kat sanak matapod no nga putot. Ngayon bilang nak-anak. Imbilang ko matiso na ama. Siyak tirumbay nga po ano. Itiramuar ni Densyo iti salad na nga adawit na hindi kita rawatin na pag-sumit. Ngagturong ni Ronald iti salad mi ket kunana. Papa, isubilyon hindi kita rawatin yung kwarto. Siyak tirumbay nga pumanaw. Siyak tirumbay nga pumanaw. Siyak lang tinagsak pa ito eh. Pakawalin na kuma Ronald. Magtanagan niyo Papa. Man nakawat. Dakay tagbati, kat siyak ti pumanaw. Sambat nga rin nga mabalin, nga duwa alalaki, iti may isa nga babae. Nadakada kayo, unada kayo ni Eva tiragsakyo, Papa. Nawayak ng kiboy. Iso nga siyak tirumbing nga pumanaw. Sa dinungan ti Papanam, ako pagdanagan nyo kanya. Takinapod nun ha, adamot sa bali nga babae ti biyak ko. Liya, imuno na nga liniputak ti asawak nga miti pa naglipot na kanya. Nagbeso nga doon nagiti pagkurkurang akang kuwana. Nag-duty ak tirabi pasare mapangusarong karan
ni Arlene. Sa pahik di mapa nag-duty, iti rabi, di pa limnak di init. Tapos nagkastakat sa rungkarak ni Arlene. Ay, hindi ka na umit lang tinasakit nga nakim mo kapag kastoy na pasamak. Kuka mo ti asawak, papa. Tanawaya kami ni Arlene. Kinapudno na. Saan ko mapututan ti asawak nga madan putot ko kini Arlene. Manong Nemy nangig ko mismo amin di kita nga panangako ti asawak ti amin. Kaya nang sawin Manong Nemy sa anak madlang si Diren ti bukod ko konsensya ti muna matgayam ti asawak anang lipot kaniyak. Iso nga di awanin Manong Nemy ni Ronald nakairot para ginarakop mi kay ni Papa ni Densyo. Dens laga ka din nga agdalin ka kanya orin nung lakay ako. Saan ka pa nga lakay? Nalalaing kang imti asawat at dagayim sa baling nga paglalaingan na at dagayim sa baling nga pangibukbukan na ti amin. Extra naklagayam ngimsi ka siyak ti amin mo sikamat ti amin ko din naging gaman ng naming at na nagpitpitik iti saklot ko mapututan nakbitlaing Manong Nemy ni Dens kaya kastaw ni diragsak na Manong Nemy di mamuan na nga masikuka nagbaling nga nadungo kaniyak Manong Nemy ni Densyo katap doon ni kasta kadata pagbiyak mi. Nagsapuliso na ti trabaho. Iti construction nga nastrakan na. Okay ti sweldo naman nung. Kaya nagtultuloy ti kinagwapo na. Aging kang ipas nga ikon Manong Nemy ti anak mi. Gabutaw pa ti junior ko. Isang junior. Densyo junior? Kumusta gaya man ni Ronald? Diyo ka mo Ina to sa rungkarin ni Suna. Ha? Kanduatan to ti anak ta. Ina to sa rungkaran. Ngam di mi matamo ti ayan na Manong Nemy yanda kini Arlene. Gabotan na pang kukinita Suna iti paggurgwardyaan na. Ngam nabayag ka nun nga nag-resign. Nga didaan mo na sa dinu itati ayan na. Siguro Manong Nemy kit awan dari ti kagayan. Posible nga data ti Isabela, uno saan kat dita Ilocos, uno saan kat dita Nueva Vizcaya, kan Nueva Ecija. Saan ko nang pinanuto ay Manong Nemy no sa dino itaan tayan ti dati nga asawak nga damaten den kadandan nana kanada pay putod na. Awan ti sa bahay nga pinanunot ko no dinagbaling nga nasyat nga ina kadagiti talon nga anak mi kini Densyo. Nga ni Densyo Manong Nemy alakit manggapumat ni Suna nga kakabsat. Nga may karkarikatan na ta Manong Nemy nagtrabaho. Idaw dapat mo kiniapot Diyos. Nagtultuloy at salon at kanpigsak. Tapno may saganaan ta ti masagbayan na kiti anak ta. Eba. Medyo adun na kiti marikrik na. Okay lang. Still kicking hanggang Urin no paligid kan. No saan kumanga hanggang kumapay nagpaligid. Baka no napututan ka kumaitantiin na munawalo. Umunahin ti talo Dens. Kadagyaman na klaunay. Tadimteng ka di biyak ko. Sana kang babawi. Gabote patpatig ka unay-unay. Iriagdama Manong Nemy na pigsapay lahing ti asawak. Irin to taddan ti higher grade di kituwangan nakbi elementarya met tinaudi. Nagtultuloy ti kinagagat na agtrabaho ken mangisagan at tinaranya kamasakbayan di kita anak mi. Lakayan ti asawak Manong nga maawanin sa pulak kang kuhana ti kinadunguna kas asawa kinadunguna kas may sangama. Dito nga ron ti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa Manong Nemy. Sabi ko matadamat na ibatek nga adal liliwakin pagsarmingan di bihag kadagiti padak nga di bigag ken nagbuya. Tuwi nga rod agyaman nga pagayam mo. Eva, iti probinsya ti Cagayan.
Thank you ken kaiba itingga pa ng isurat hindi pa kasalitam. Thank you mat kalagiti amin nga nagbuya kan nagdengeg. Kadatuin di pagayam yun ni Manong Nemy Ruiz. Mga iba't bati akong tinembag oras kada kay amin nga sa kapana. Babay na po.